Ito ang mga ingredients natin gagamitin. Bawang, tubig, olive oil, chili flakes, parsley, ground black pepper, Himalayan salt, Parmesan cheese, at ang ating spaghetti. Simulan natin sa paghiwa-hiwalay ng butil ng ating bawang. Tanggalin lang natin yung outer na balat niya o yung outer skin niya. Tapos paghiwa-hiwalay lang natin yung ating bawang. Ito medyo panat na itong ating bawang na to, kaya itabi na natin. Tapos halu-haluin lang natin para lalo matanggal yung kanyang balat. Tapos tanggalin lang natin yung balat niya. Isa-isa nating tanggalin yung balat ng ating bawang. Pagtatanggal na yung bawang at balat, i-chop lang natin yung ating bawang. Tapos i-set aside lang natin yung ating bawang. Yung ating parsley, chop lang natin. Simulan natin sa pinakadulo ng ating parsley. Ang chop lang natin dito yung leafy part ng parsley. Simulan natin magluto. Ready na natin yung ating pot at lagyan na natin ng tubig. Then, i-add na natin yung ating Himalayan salt. Pwede rin tayong gumamit dito ng ordinary table salt or iodized salt. Then, i-add na natin ating olive oil. Takpan lang natin para kumulo itong ating tubig. Once na kumulo na yung ating tubig, ilagay na natin yung ating spaghetti. Pwede rin tayong gumamit ng fettuccine or other noodles dito sa ating gagawin na garlic pasta. Pero ang gagamitin natin dito ay spaghetti. Papakuloan lang natin to for 5 minutes. O depende kung ano nakalagay sa packaging ng ating pasta or spaghetti na gagamitin. Dito kasi ang recommended is 8 minutes. Pero later lulutuin pa natin siya sa ating pan, kaya papakuluan lang natin siya for 5 minutes. Then ready na natin yung ating pan. Maglagay na tayo ng generous amount ng ating olive oil. Add na natin yung ating garlic. Dito gagamit lang tayo ng low heat para hindi mabilis maluto yung ating bawang. Hindi naman kasi natin tutustahin yung bawang dito. Tapos i-add na natin yung spaghetti na pinakuluan natin kanina. Ilagay na natin siya doon sa ating pan na may garlic at olive oil. Continuous lang nating i-add yung ating spaghetti na pinakuluan kanina doon sa ating pan. Then mag-add tayo ng pasta water. Huwag natin itatapon yung pasta water. Isa-set aside natin siya. Dahil i-add natin siya later dito sa ating ginagawang garlic pasta. Para mag-combine yung ating ingredients na garlic at olive oil, then pasta, maglalagay tayo ng pasta water. And continuously add lang natin yung remaining spaghetti na pinakuluan natin. Then yung ating chinap na parsley kanina, i-add na rin natin. Then gamit yung tong, i-mix natin yung ating spaghetti. Continuously mix lang natin para yung ating parsley at yung ating garlic ay ma-turn around sa ating pan. Then i-add na natin yung chili flakes. Tapos i-season na natin siya ng ating freshly grounded black pepper. Kung gusto niyo mas spicy, pwede tayong magdagdag pa na mas maraming chili flakes at ground black pepper. Then i-add naman natin yung ating parmesan cheese. Pero at this point, kalahati lang ng ating parmesan cheese ang ating ilalagay. Then, imimix lang natin mabuti yung ating pasta. Gamit yung tong, imix lang natin yung ating pasta. Mix natin. Pagbalik-balik na rin natin para yung ating parmesan cheese ay ma-coat yung ating pasta o yung spaghetti. Magdagdag pa tayo ng pasta water kung medyo natutuyo yung ating ginagawang garlic pasta. Tapos yung natira nating parmesan cheese, i-add na natin. Then, i-mix natin ulit itong ating garlic pasta. Dito hindi na ako nag-add ng salt na pampalasa ng ating pasta dahil itong parmesan cheese ay maalat na. Ito yung magbibigay ng lasa dun sa ating garlic pasta. After ilang halo pa nitong ating garlic pasta, ready to serve na to. Para po sa episode na to, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa akin channel. At huwag din kalimutang i-click yung notification bell para updated ka sa latest uploads. Ito na yung ating ginawang garlic pasta. Itatap pa natin siya ng parmesan cheese para mas masarap at konting ground black pepper pa. At syempre, para mas maganda at presentable yung ating garlic pasta, ang ating natirang parsley sa ibabaw. I hope nag-enjoy po kayo sa ating ginawang garlic pasta at hanggang sa muli, happy cooking!